Cebu. Region 7 o Central Visayas. Capital Cebu City. Founded August 6, 1569. Area 4,944 square kilometers. Population 3,325,385. Ang panglima sa pinakapopuladong probinsya ng Pilipinas. Katulad din ng ating previous episode, Cavite, alam naman nating lahat na napakaraming pwedeng sabihin tungkol sa Cebu. Kaya di na ako magugulat kung aabutin din ng lampas 20 minutos ang video na ito. Ang Cebu Province ay grupo ng mga isla sa gitna ng Region 7 at ng Visayas area as a whole. Binubuo ito ng 168 na mga isla. At itong payat at pahaba ang obviously the main island at ang pinakamalaki. Dahil nga nasa gitna ay napapalibutan ito ng iba pang island provinces ng Visayas. Ang Bohol na nasa bandang southeast, Cebu Strait ang kanilang divider, sa kabilang side naman ay ang Negros Island, Oriental at Occidental, at ang pumapagitan naman sa kanila ay ang Tanyon Strait. At sa bandang silangan naman ay ang isla ng Leyte. Although mas malapit ng konti sa Leyte, itong Camotes Island Group ay parte din ng Cebu. Ang iba pang notable islands ng probinsya ay ang Olanggo, Malapascua, Kinatarkan, Bantayan, at syempre ang Mactan. Nahahati sa 53. Yes, 53 administrative areas ang probinsya. Unahin na natin ang tatlong ito. Ang Lapu-Lapu City, Mandawi City, at ang Kabisera na Cebu City. Ang tinatawag na Queen City of the South at ang tinuturing na pinakamatandang syudad sa buong Pilipinas. Kaya ko inuna ang tatlong ito ay dahil sila ay 3 independent cities na. Meaning, di na talaga sila parte ng provincial government ng Cebu. So ibig sabihin, ang provincial capital ng Cebu Province ay matatagpuan sa Kabisera. Pero ang mga naninirahan sa syudad ay walang say kung sino ang uupo at mamamahala sa mga opisina nito. Pero for the sake of discussion, isasama ko na lang din sa usapan ang tatlong independent cities, especially ang Kabisera. Pero to some extent lang. At priority pa din natin ang mga bayang kabilang sa probinsya. Aside sa tatlong bayan na iyan, ay meron pang anim na component cities ang probinsya. Ito talaga yung mga under ng Cebu. Bugo, Karkar, Danao, Naga, Talisay ang pinakapopuladong bayan at Toledo. Ang natitira namang 44 ay mga munisipalidad na. Ito ay ang mga Santander, Samboan, Oslob, Ginatilan, Bulhoon, Malabuyok, Alcoy, Alegria, Dalaget, Badian, Argao, Moalboal, Alcantara ang may pinakakaunting populasyon, Ronda, Sibonga, Dumanhug, Barili, San Fernando, Aloginsan, Pinamungahan, Minglanilla, Balamban ang may pinakamalaki namang land area, samantalang Cordova naman ang pinakamaliit, Consolacion, Liloan, Compostela, Asturias, Tuburan, Carmen, Katmon, Sogod, Tabuelan, Borbon, Tabogon, San Remigio, Medellin at Daan Bantayan, ang may sakop din sa Malapascua Island. Wait, there's more! Ang Camotes Island ay pinaghahatian ng apat na bayan, San Francisco, Poro, Tudela at Pilar. Samantalang tatlong munisipalidad naman ang nasa Bantayan Island, Madridejos, syempre Bantayan, at Santa Fe na may sakop din sa Kinatarkan Island. Syempre, sa mga highly urbanized cities matatagpuan ang major air and sea transportation hubs ng probinsya. Ang Mactan Cebu International Airport na nasa bayan ng Lapu-Lapu ang second busiest airport ng bansa after Naiya. Bukod sa napakaraming destinasyon nito locally, ay may mga biyahe din dito pa South Korea,
UAE, Japan, Taiwan, Hong Kong, Thailand, Malaysia, Singapore, Qatar, at Turkey. Para naman makapunta sa Bantayan Island, meron ditong community airport sa may bayan ng Santa Fe. At nagsisimula na din ang pagpapatayo ng paliparan sa may San Francisco para sa mga gustong pumunta sa Camotes Island by air. Pero don't worry, may mga existing seaports din naman sa mga isla. Iba pang notable seaports ng Cebu ay sa Tabuelan at sa Toledo. At may mga plano na rin para tayuan ng sariling airport ang bayan ng Medellin sa norte. Sa panlupa naman, may isang major highway na tinatahak ang buong coastline ng Main Island Cebu. At may dalawang tulay na kumukonekta sa isla at sa Mactan Island. Una ay itong Mactan Mandaue Bridge o Sergio Veloso Osmeña Jr. Bridge. At ang pangalawa ay itong Marcelo Fernan Bridge. Ang pangalan ng lalawigan ay nagmula sa salitang Cebu o Cebu, na ang ibig sabihin ay kalakalan o trading. Dahil ang tawag sa mga coastal towns ng isla noon ay Sinibuayang Hingpit o ang lugar para sa kalakalan. Pero ang pangalan talaga ng kabisera noon ay Sugbo, na magpahanggang ngayon ay ang tawag pa din ng mga Cebuano sa kanilang probinsya. Ito naman ay nagmula sa parehong lingwahe at nangangahulugang dakilang apoy. Pwede nating simulan ang kasaysayan ng Cebu sa kwento ng dalawang pinunong si Naraha Humabon at ni Datu Lapu-Lapu. Ang una ay ang namuno sa bahagi ng Cebu Island na tinawag na Singhapala o Lion City. Ito din ang pinagmulan ng pangalan Singapore. At ang huli naman ang may hawak sa Mandawili, modern day Mandaue, at ang kalapit nitong islang tinawag na Opong, ngayon ay Mactan. Ayon sa isang kwento, noong una daw ay maayos pa ang relasyon ng dalawang pinuno. Si Humabon pa nga daw mismo ang nagbigay ng mga lupain kay Lapu-Lapu at mas gumanda ang kalakalan sa lugar sanhi nito. Pero di malaon ay magkakaroon ng hidwaan ng dalawa. Enter Ferdinand Magellan. Unang nakilala ng grupo ni Magellan si Raha Humabon pagkadaong nila sa Cebu Island after Limasawa. Agad nilang kinaibigan ito. At siguro ay sobrang friendly ng mga dayuhan dahil nakumbinsi pa nilang magpa-convert sa Kristyanismo ang Raha, pati na ang lahat ng nasasakupan nito. Ang pangalan nga ng Raha ay pinapaltan din at naging Carlos. Agad daw ipinag-utos ni Carlos sa ibang mga pinuno na sundan ang kanyang ginawa. Pero isa ang nagmatigas, si Datu Lapu-Lapu. Nakita ito ni Magellan na oportunidad para magpakitang gilas sa kanyang bagong friend. Kaya lang, di nila natantya ang lakas at dami ng puwersa ni Lapu-Lapu. At noong April 27, 1521, naganap ang Battle of Mactan, kung saan mapapatay si Magellan. Wala nga lang nakakaalam kung si Lapu-Lapu ba mismo ang nakapatay o hindi. Halos maubos ang kampo ng mga Kastila. Di pa nakatulong na agad-agad bumaliktad daw si na Carlos after nasagupaan at nilasan nila ang ilan sa mga natitirang buhay. Kaya hindi si Ferdinand Magellan ang unang nakaikot sa buong mundo dahil napatay siya sa Pilipinas pa lang. Ang titulong iyon ay mapupunta kay Juan Sebastian Elcano, ang silbing kapitan for the rest of the trip. At yun na nga, may nakabalik at nakapagkwento sa Espanya tungkol sa mga wild na isla ng karagatang Pasipiko. Kaya naman about 40 years later, February 13, 1565, mas preparadong mga Kastila ang sumubok sa Cebu sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi. Interesanting isipin na paano kung wala nakabalik sa mga crew ni Magellan. Nasakop pa rin kaya tayo ng mga Kastila? Ang mga Cebuano at Cebuana ang bumubuo sa pinakamalaking slice ng pie pagdating sa populasyon ng Visayas Region. Sa katunayan, kung hindi Independent City ang kabisera, papangalawa na sa Cavite ang Cebu. At kung isasama pa ang Mandaue at Lapu-Lapu City, malaki na ang magiging lamang nito. Kaya naman, ang Cebuano dialect madalas na ding tinuturing na de facto Visaya language. Although may kaunting kaibahan,
ay naiintindihan pa din ang Cebuano ng mga taga Bohol, Negros Oriental at maliit na bahagi ng Occidental, Siquijor, maliit din na bahagi ng Leyte, Biliran, pati na ang Masbate, Dinagat Islands, at syempre malaking bahagi ng Mindanao tulad na lang ng Davao, Surigao, Cotabato, Misamis, Zamboanga at iba pa. Ito naman ang ilang notable Cebuanos at Cebuanas. Ang pinakaunang House Speaker at Vice Presidente at pang-apat na Pangulo ng Pilipinas na si Sergio Osmeña Sr., ang 20th Chief Justice naman ng bansa na si Hilario Davide Jr. ay tubong Argao, at although ipinanganak sa Fujian, China, ay lumaki naman sa probinsya itong laging nasa top 10 richest person ng Pilipinas na si Lucio Tan. Sa bayan naman ng Bugo, nagmula itong original people's champ na si Gabriel Flash Elorde. Sa larangan pa rin tayo ng sports. Isinilang naman sa Compostela at lumaki ng sobra-sobra sa pinamungahan itong 6-time PBA MVP awardee na si Junmar Da Kraken Fajardo. Sa mundo naman tayo ng musika at showbiz, ilan sa mga Cebuano artist ay itong si JK Labajo na tubong Konsolasyon. Tulad ni Flash Elorde, si Sharon Garcia Magdayaw aka Vina Morales ay galing naman Bugo. At si Sherin Regis ay pinanganak sa Karkar. Lastly, ang top 5 finalist ng Miss Universe 2021 na si Beatriz Gomez ay lumaki sa San Fernando. Kung ati-atihan sa aklan, ang Cebu naman ay siyempre may Sinulog Festival na ginuginita tuwing pangatlong Sunday ng Enero sa Kabisera at sa sumunod na linggo naman sa may bayan ng Carmen. Ang pangalan nito ay nagmula sa root word sulog na ang ibig sabihin ay agos ng tubig. Dito kasi binase ang sayaw nitong dalawang hakbang paabante at isang hakbang paatras. Tulad din ng ibang kabistahan sa bansa, pinaniniwalaan ang sinulog ay ginugunita na ng mga ninuno natin bago pa dumating ang mga Kastila. At sinamahan na lang ito ng Christian elements, particularly ng Santo Niño. Pero kung province-wide festival ang pag-uusapan, ay meron din sila ditong pasigarbo sa Sugbo na ginaganap sa founding anniversary ng Cebu, August 6. Dito, ang lahat ng 50 bayan at munisipalidad ng lalawigan ay pinagmamalaki ang kanilang kultura at produkto. Cebum ang ginagamit na term para i-describe ang mabilisang paglago ng ekonomiya ng lalawigan magmula noong 80s at 90s. Lalo na dito sa sariling metropolitan area ng Cebu, na tinatawag of course na Metro Cebu. Dito, sunod-sunod na nagsulputan ang mga matataas na office buildings, mostly for BPO and IT companies, pati na mga condominiums. At some things never change since humabon at lapu-lapu times, kasi gamit na gamit pa din ng mga Cebuano ang kanilang advantage sa karagatan. Kaya naman din na nakakapagtakang marami din ditong mga multinational manufacturing companies, pati na din mga gawaan ng barko o shipyards. Isa pa ang mahalagang industriya ng Cebu ay ang pagmimina, lalo na sa mga bayan ng Naga, Alcoy, Danao, at itong sa Toledo. Ito na, sa food section na tayo. Unahin na natin itong minsan tinawag ng international chef na si Anthony Bourdain na best pig ever. Ang Cebu lechon, na di daw tulad ng lechon ng mga Tagaluzon, e di na kailangan sarsahan. Ang term naman na sinugba ay nangangahulugang inihaw o grilled. At hitik din ang probinsya sa mga sinugbaan restaurants na nag-o-offer ng iba't ibang grilled meats at seafoods. Another dish na sikat sa Visayas area, especially Cebu, ay itong balbacoa na ang pangalan ay nagmula sa barbacoa ng mga Spanish na kung saan din nakuha ang salitang barbecue. Pero ang dish na ito ay hindi sinugba, kundi isang uri ng stew na may beef at iba pang parte ng baka tulad ng oxtail o yung buntot nito. Sa seafoods naman, syempre di mawawala itong dried fish na tinatawag na danggit. At itong inununan na isda o isdang niluto sa suka, luya at iba pang spices parang paksiw. Sa merienda naman, meron ding sariling version ng pansit ang mga Cebuano. Itong bami o pansit bisaya. At para naman sa authentic Cebu street food experience, huwag din palalampasin na itry itong pungko-pungko
na pinagsama-sama ang iba't ibang deep-fried pika-pika tulad ng chicharong bulaklak, fried chicken, lumpia, utak ng baboy, at piniritong isda. At may isa pa pala akong nalimutang banggitin na mahalagang industriya ng Cebu. Yon ay ang turismo. And with that great segue, madako na tayo sa ilang mga natural and man-made wonders na probinsya. Simulan natin dito sa Dalaget, kung saan matatagpuan ang pinakamataas sa bundok ng lalawigan, ang bundok Labalasan o Osmeña Peak na may taas na lampas 1 kilometro. Ito naman ang ilan sa mga dinadayong waterfalls ng Cebu, Kawasan Falls ng Badian, at itong Tumalog Falls ng Oslob. Pero kung gusto mo ng payapang nature exploration, ang bayan ng Aloginsan ang bahala sa'yo. Dahil dito sa kanilang Ilog Boho, pwede mong tahakin ng ilog para makita ang malawak na bakawan o mangrove forest dito. At mabalik lang tayo sa Oslob, dahil isa ito sa pinupush ngayon ng pamahalaan ng Cebu na maging top tourist destination ng bansa. At tama lang naman for many reasons. Isa na dito ay itong white sand ng Sumilon Island. At sa bayan din may experience ng mga thrill seekers ang makipag-swimming sa mga whale sharks o butanding. Tingin ko pas ako sa isang to. Hintayin ko na lang kayo sa bangka. Siyempre, huwag nating kaligtaan ang iba pang isla ng Cebu. Itong Pescador Island ng Molboal, na kung saan pwede ka naman daw makilangoy sa mga sardinas o yung tinatawag nilang sardine run. Itong malaasukal na buhangin ng Sugar Beach sa may bayan ng Santa Fe ng Bantayan Island. At syempre, di rin papahuli ang Camotes Islands. Isang natural wonder dito ay itong Lake Danau sa may bayan ng San Francisco, na pinakamalaking lawa ng probinsya. Ilan naman sa mga flora and fauna na na-discover sa Cebu ay itong ibong Cebu Flower Pecker at isa pang ibong tinatawag namang Black Shama o Siloy. At alam nyo bang may isang species ng cinnamon na endemic din sa isla? Ito ay ang Cinnamomum cebuense o Cebu cinnamon. For our last section, sa man-made wonders na tayo. Di ko sana i-include ang Cebu City para dito. Kaso, halos lahat talaga ng notable spots ay nasa Kabisera. Di naman din nakakagulat na sa oldest city ng bansa matatagpuan ang sandamakmak na historical sites, di ba? Kaya sinama ko na din. Ito ang ilan. Cebu Taoist Temple, Sirao Flower Garden na tinatawag ding Little Amsterdam ng Cebu, at syempre madaming oldest somethings ang matatagpuan sa oldest city. Itong oldest fort, Fort San Pedro, oldest church na Basilica del Santo Niño. Dito din matatagpuan ang mismong Santo Niño'ng inihandog ni Ferdinand Magellan kina Raja Humabon. Isa sa mga oldest surviving residential houses sa bansa na Yap San Diego Ancestral House ay dito din matatagpuan. Maging ang oldest street ng bansa, Colon Street, ay na-preserve din ng lalawigan. Siyempre, di ko nalimutang i-include itong Magellan's Cross. Pinaniniwalaang sa mismong lugar na ito tinarak ni Magellan ang isang cross na gawa sa kahoy, tanda ng pagtanggap ng mga ninuno sa bagong relihiyon. Apparently, nasa loob ng cross na nakadisplay yung actual. Kinailangan lang nilang protektahan para sa mga gustong pumiraso dahil may dala daw itong milagro. Sa panghuli, bigyan natin ng special shoutout ang bayan ng Sibonga para dito sa kanilang malakastilyong Simala Church. Laging binabanggit ang Cebu bilang kung saan nagsimula ang lagpas 3 siglong pananakop ng mga Kastila sa atin. Pero huwag din natin kalimutan na dito nag-umpisa ang pagkakaisa ng 7,641 islang tinatawag natin ngayong Pilipinas. Di ba nga ayon sa isang kasabihan, a journey of 1,000 miles begins with a single step. Now you know Cebu. Susunod, Cotabato.